Hi guys, welcome back to Lin channel at kung ikaw ay baguhan pa ba lamang dito sa ating ating channel, huwag kalimutang i-like and subscribe and click the notification button para lagi kayong updated sa mga bagong videos na ating i-upload dito. And bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video. Please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong gusto nyo dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala and gusto mong try ngayon guys um, ikaw ba'y palagi na lang minamala sa iyong pamumuhay yung tipong lagi ka na lang nanggigipit kahit nagdodobli kayo ka na yung tipong kahit na meron ka namang trabaho, meron ka naman maganda naman ang iyong sahod, nag-overtime ka pa, ngunit uh, pagdating ng sahuran ay walang-wala ka pa rin o nababaon ka pa rin sa utang pag um, hanggang hawa ka lang ng iyong sahod at nawawala ito bigla. Yung tipong yung tipong ha, habang ano ka lang yung tipong parang habang hawak ka lang ng iyong ano ng sahod at kinabukasan ay eh, mawawala na dahil ayon pinagbayad na sa mga utang tapos short ka pa meron tayong mga solusyon na paano upang mabago naman ang takbo ng ating pamumuhay paano upang aangat naman tayo konti paano upang hindi tayo mauubusan ng pera at darating pa ang panahon o darating pa sa atin na sobra-sobra pa ang, ang darating sa ating mga biyaya. Meron tayong pamamaraan upang mabago o papasukin natin ang swerte sa ating buhay, papasukin natin ang swerte sa ating tahanan, mapaswerte ka na gawin mo ito at mababago mo. Napakasimple nito, ngunit mababago ang takbo ng iyong buhay nito. Kung ikaw ay sawang sawa na sa iyong paghihirap, sawang sawa na dahil nababalot na ka na ng utang, sawang sawa ka na dahil kahit anong kayod mo, ganun pa rin ang iyong sitwasyon sa iyong pamumuhay. Meron tayong pamamaraan upang masolusyonan o mawala ang mga malas sa ating tahanan at sa iyong buhay. Paano nga ba natin ito gagawin? Napakasimple lang kumuha ka lang ng isang basong tubig at kailangan na ang kagamitin mong baso ay ganito, yung clear glass, yung tipong ano talaga siya, yung malinis na malinis na tubig, hindi pwedeng printed. Ngayon, Paano nga ba natin ito magagawa? Siyempre, gagawin natin ito na may lubos na paniniwala. Gagawin natin ito dahil naniniwala ka. Gagawin natin ito dahil gusto mong mabago ang iyong buhay. Kailangan na tiwala at sabayan ng, ng pagsisikap. Maniwala ka sa iyong ginagawa. Ay mababago ang iyong pamumuhay dahil ako, ito lang ang nakakapagpabago ng aking pamumuhay sa ngayon. Dahil dati ay sobrang baon na baon ako sa utang. Dati ay kulang-kulang ang aking mga mga pera sa aking mga gustong bilhin. Hindi ko mabili ang gusto kong bilhin. Ngayon ay kung anuman ang gusto kong bilhin ay makakaya ko na. Dahil nabago ito, ang aking buhay sa tubig lamang at baso and syempre kailangan natin ng asin kailangan natin ng asin, tubig, baso at rock salt ang ating ilalagay dito ngayon sa ating pagawa kapag nandito na ang baso at yung tubig yung kailangan malinis na tubig at lagyan mo ng asin kahit yung isang kutsaritang asin lamang kailangan rock salt huwag kang gumamit ng iodized salt ngunit kapag wala kang iodized salt ay mainam na rin uh, okay na rin yung ano mainam na rin yung ano tawag nito iodized salt yung ilagay mo kung wala ka talagang rock salt ngayon kapag nalagay mo na dito ang rock salt sa tubig na sa loob ng baso ang gagawin mo ay manalangin ka dito Hilingin mo ang pagbabago ng iyong buhay. Paano nga ba natin ito gagawin? Gagawin mo ito, sabihin mo. Una, pangalan mo at apelyado ng tatlong beses. Pangalan mo at apelyado tulad sa akin. Lin Quarisma, Lin Quarisma, Lin Quarisma. Lahat ng aking pangangailangan ay matutupad. Lahat ng ang, lahat ng gusto kong abutin ay maabot ko. Hindi ako mauubusan ng pera kahit kailan. Mababalot ng pera ang aking aking pitaka. Suswertihin ako lagi. Maraming blessings ang darating sa akin. Bigyan ng maraming biyaya ang aking pamilya bigyan bigyan mo ang aking pamilya sa lahat ng kanilang pangangailangan lahat-lahat na ay hilingin mo dito basta't yung galing sa iyong puso ang iyong mga hinihiling hilingin mo lang dito lahat-lahat sa asin hilingin mo ang pagbabago ng iyong pamumuhay na hindi ka na malasin um, tawag nito bigyan ka niya ng maraming biyaya in ngayon kapag natapos ka ng humiling dito sa baso ang gagawin mo ay ilagay mo ito kung saan natin ito dapat ilagay. Saan nga ba natin ito ilagay? Ilagay mo ito sa may altar. Sis paano wala kaming altar. Ilagay mo ito sa ilalim ng iyong kama. Sis paano wala kaming kama. Ilagay mo ito sa likod ng inyong pintuan sa mindor. Huwag sa likuran ha kailangan sa mindor kasi sa mindor is yon ang nagpapasok sa atin ng swerte, kailangan sa mindur mo ito ilagay kung wala kang altar, wala kang ilalim ng ka, wala kang kama. Ngayon, sis, kailan nga ba natin ito palitan? Palitan mo lang ito kapag sa tingin mo ay madumi na ang tubig, ibuhos mo lang sa lababo at asundan mo ito ng isang kutsarang suka and ayun, hayaan mo lang Huwag mo munang galawin doon sa may lababo. At saka palitan mo, sis, kailan natin ito gagawin? Gagawin natin ito ng Tuesday or Friday dahil yan talaga ang pinakamagandang araw na gagawa tayo ng mga pampaswerte at mga love spell. And ngayon, sana ay makatulong ito sa inyo. Mainam ito kapag meron kang tindahan, meron kang mga negosyo, mainam ito, makakatulong ito sa inyo na simpleng pamamaraan lamang upang matanggal ang kamalasan at papasok ang swerte sa iyong tahanan nan. And ayun, sana ay makatulong ito sa inyo and bye-bye everyone. God bless us all.